susubukan naman natin kung nag-whistle nga yung nabili kong whistling kettle sa Lazada. Subukan ko kung mag-whistle nga yung nabili kong whistling kettle. Naiyak nga naman si baby. Ayan. Nalalaglag eh. Nakulo na. Nag-whistle nga siya. Yan. Pero ang hina lang ng whistle niya. Okay na? Ayan, yan lang. Nag-whistle nga siya pero maliit lang yung whistle niya.